Hello, what's up mga kaisla? Welcome hi. back sa aming Monteng Channel. Isla Dilang Vlog. Sa video natin ito mga kaisla, no? Kung napapansin nyo, may nakalagay kami rito sa likuran namin. Tali tayo. No? Magtatali po tayo ngayon. Tali tayo hanggang part 11 to 16. Tapos ito na po yung bago namin setup mga kaisla. Ano po yung bago namin setup? May vice president na po tayo. No? Tingnan nyo. Tapos dito po yung president natin. 8 po sila. Lahat, no? 8 po sila. Tapos dito, Okay. may 6 po na vice president. Tapos sa likod naman po, dito po natin ilagay yung tally o results sa mga boto po nila, no? Kung sino ba ang napupusuan nila sa aming Kalye Survey dito po sa Cebu. Mhm. So sa ngayon mga kaisla, medyo natagalan po kami sa pag-upload dahil hinihintay pa namin yung November 15 kung ano ba ang final, no? So sa ngayon, may final na tayo. Ito, President, Vice President. Alright. Okay. So, ayan na. Part 11 to 16. Mhm. Okay? So, start tayo kay Pacquiao. Dito muna mga kaisla, no? Konting recap muna tayo. Mhm. Sa part 1 to 10, may total po na votes si Pacquiao Mm. na 114. Tapos si Isko naman po, 66. Si Lacson, 19. 19 yung nakuha ni Lacson. Marcos, 459. 459. Tapos kay Lene naman po, nakakuha po siya ng 75. Kay Bato, 15. Sa undecided, nakakuha po tayo ng 151. ayan po yung nakuha nating resulta Okay. sa part 1 hanggang sa 10. Tapos may kabuuan po tayong respondents dyan na 899, no? Okay. Ayos. Okay, so ayan, start na tayo sa ating tali. Okay, Pacquiao. Dito mga kaisla, no? Sa part na to, dito po kami sa Mandawi City, no? Tapos kung napapansin nyo sa video na yan, medyo nagkamali po ako sa pagkabilang dyan, no? Hindi lang medyo nagkamali. Nagkamali po ako dyan. Sa part po ni Marcos, no? Dyan po kasi, ano lang namin, no? Ang galing kasi mag-count. 54 plus 5. Ayan. Yung time po kasi noon mga kaisla, Ayun yung ano. kung nakikita nyo yung Yung- Kalye Survey journey po namin, Yung ang lakas malakas talaga yung ng alon nun. Ayan. No? Lakas ang alon siguro. Yun, nahilo pa ako nun. Okay. Ngayon, so dito po. No? Okay, start na tayo kay Pacquiao. 11. Si Pacquiao, nakakuha pa tayo ng 11. Okay. Isko is 6. Isko, nakakuha pa tayo ng 6. Lacson 1. Si Lacson, nakakuha pa tayo ng 1. Marcos 59. Ito po, si Marcos. 59 na po, no? Ayan, 59 59. na po. Kasi yung nakalagay ko dyan, 54. Nilagay niya 54. 54 kung nalagay ko dyan. Kasi pagbilang ko, 50, 55, 54. I admit na mali po talaga ako nun. Tapos dito naman kay Ma'am Lini, BP Lini. 3. 3 po yung nakuha ni BP Lini. Kay Bato, wala. 0. 0. Undecided is 24. Nakakuha po tayo ng 24 sa undecided. Okay. So yan po mga kaisla, no? So meron tayong 11, 6, 1, 59, 30, and 24. Ayan. So, this time, pumunta naman tayo sa Consolacion, Cebu. Okay, Consolation. Pacquiao, merong 19. Nakakuha siya 19 ng po yung nakuha 19. ni Pacquiao dito. 11, Isko. Isko, nakakuha po ng 11. Okay, 2 kay Lacson. Lacson, nakakuha po tayo ng 2. 51, Marcos. Marcos, 51. 7 kay Lenny. 7 naman po kay BP Lini. 2 kay Batu. Kay Bato naman po,
may nakuha po tayo ng dalawa. 46 yung undecided So, natin undecided, dyan. nakakuha po tayo ng 46. Ayan Ayan, yan. mga kaisla, no? Kung makikita natin, no? So, sa side na to, lamas lamang pa sumunod na po Yes, yung humabol siya, undecided. undecided. Kasi marami po kaming respondents doon na INC po sila. Eh ngayon, wala pa silang kandidato that time. So ngayon, iwan ko lang kung sino po yung kandidato nila ngayon sa pagka-presidente. Okay. So ngayon, dumako na po tayo sa Consolacion Public Market. So, ayan, Pacquiao 15. Pacquiao, nakakuha po tayo ng 15. Escu 9. Si Isku, nakakuha po tayo ng 9. Lacson 1. Lacson, 1. 48 kay Marcos. Marcos, nakakuha po tayo ng 48. 4. Eleni. Sa letrang L, 4. Bato 5. Bato, nakakuha po tayo ng 5. Undecided is 45. Yes. 45 naman po yung nakuha natin dito, no? Yes, dito yan sa Lacson Market. Consolacion Public Market. Consolacion. Tapos medyo, yun, kung napapansin nyo mga kaisla, no? Kaya na lang ang umusga. Kung ano ba talaga. Ang napupusuan nila rito, dahil po nasa public market po tayo nito. O yan mga kaisla, no? So ngayon, nanguna pa rin si Marcos dito sa lugar na to. 48. Tapos sumunod. Si Humabol po yung si undecided. undecided. Ito po yung hinahanap nila, yung panghuli daw. No? 45. Yan yung pinakamatinding kalaban ni Marcos. Oh, ito yung pinakamatinding kalaban ni Marcos. Dahil po, yung ibang tao po, may hinahanap talaga sila. No? Kasi Naghihintay. wala pang November 15 to eh. Wala pang November 15 to. Tapos yun, sabi nila, may hinihintay pa kami. Kaya nag-undecide po kami. Oo No? nga eh. Kaya ito po yung pinakamatindi. Grabe talaga si undecided. No? Tapos, sumunod naman si Manny Pacquiao. No? Tapos, Manny. Isko, Bato, Lenny, o si Lacson. O so, ayan, nandito tayo sa Mandawi. Ayan, Mandawi. Mandawi Public Market naman po ito mga kaisla. No? So, ayan, Mandawi na naman tayo ulit. This Dito time sa mga kaisla, market. no? Share lang po. First time pa lang namin nakapunta doon sa Mandawi Public Market. At alam niyo po na, grabe, ang dami talagang tao doon. So, sobrang laki po ng nila, ng public market. Yun, wala sa aming isla yun eh. Tapos, buti naman po, yung mga tao doon, Jamming din naman sila. nag-cooperate po sila lahat doon. Yes, oo. Halos lahat po ng tinanong namin doon. Ito yung part na yung napakagaling di ba? May isang babae doon na magaling talaga pagdating sa, tingnan nyo lang sa video, no? Ayan, oo, tingnan niyo Pin comment pa na lang namin yung link sa baba. Tapos, yun. Kung gusto nyo, kung hindi nyo pa nakita yung video na to, or ito, yung mga video na to, punta lang kayo sa comment section. No? Ilagay namin yung description doon. Ayun, link pala. No? Okay. So, So, ayan. Ayun. Kay Pacquiao, may nakuha pa tayong rito. Okay, kay Pacquiao. Pacquiao. 25. 25. Okay. Esco is 11. Isko, nakakuha pa tayo ng 11. 11. Dos naman kay Lacson. Lacson, 2. 48 kay Marcos. 48 kay Marcos. 7, Lenny. Lenny, nakakuha pa tayo ng 7. 3 kay Bato. Bato, 3. And 40 naman yung sa undecided natin dyan. Undecided, nakakuha pa tayo ng 40. Ayan. Ayan mga guys, no? Kung napapansin nyo, ganon pa rin. Ganon pa rin. Dikit pa rin ang laban. Dikit pa rin ang laban. Dikit. Dikit ang laban. Kung ano ba siya, dikit ang laban po sa mga Saan? panghuli. No? Tapos malaki po yung lamang sa kinaibabuan ba?
Yung unahan, malaki po yung lamang. Tapos dikit na yung sa nangunguna, malaki po yung lamang, landslide. Ngayon, sa panghuli po, dikit po yung lamang. Ngayon, 2, 3, 7. Kaya magkadikit. Kaya magkadikit. Dikit po yung laban. Ewan So, ko. ayos talaga. Di ba? Oo. So, ayan mga kaisla. Dumako naman tayo sa Liloan, Cebu. Okay. Yung experience naman po namin dyan, mga kaisla, no? Ito yung umuwan. Oo. Ni uwan ba? Malakas po yung ulan doon. Tapos, buti na lang, Umulan at umaraw. tuloy ang laban para sa bayan. May ganon. Mega, no? Ayan, mga kaisla, no? Tapos, nagbahas po kami noon. Tapos, yun. Yun na nga. Pagsakay pa namin ng pambot doon, pagpambot, galing dito sa isla, pupunta doon sa mainland. Ayan, grabe, tuya pambot. Buti na lang na ano na, no? Tapos pagdating namin doon sa Cebu na, sa mainland, mainland Lapu-Lapu, grabe ang lakas talaga ng ulan. Tapos, Tama. buti na lang po, pagkarating po namin doon sa Liloan, yun, mahina ng ulan, no? Wala nang ulan. Oo. Patak-patak na lang ba? Murag taligsik, taligbus. Sa Bisaya pa. Maochud. Yeah. Okay, so ayan, start na ulit tayo kay Pacquiao. Kay Pacquiao. 20. Ako pa tayo ng 20. Ayan, klaro ba? Klaro, 20. 8 kay Esco. 8 po kay Isko. 3 kay Lacson. 3 kay Lacson. 49, Marcos. Sa letrang M, 49. Okay, 4 kay Lenny. Lenny. Ako pa tayo ng 4. 2 naman kay Batu. Batu. Undecided, 19. 19 po yung sa undecided. Ayan. So ayan mga kaisla, no? Tapos, yun, dito po, may nakuha po tayo ng 49. Nanguna po, si Marcos. Ganun pa rin, nangunguna si Marcos sa ating kalye survey dito Tapos, sa Liloan. Pumapangalawa pa naman. Si Manny Pacquiao. Humabol pala to si Manny. Tapos, sumunod, si Undecided. Nakuha po tayo ng 19. Okay. Tapos, 8. Tingnan nyo. Magkadikit pa rin Magkadikit yung pa rin. No? Si Lacson, si Lenny at si Bato. Magkadikit pa rin sila. At si Isko. Okay. So, ayan mga kaisla. Grabe talaga. Grabe ang labanan nila dito sa Cebu City, no? Sa kalye survey namin dito sa Cebu. Kaya kung gusto nyo po ng ganitong mga video, kalye survey sa Cebu, sa hindi pa nag-subscribe dyan, paki-subscribe naman. Ayan. Subscribe naman mga kaisla, no? Tama. Pa-subscribe po sa lahat nang hindi pa nakasubscribe. Ayan, thank you so much. Konting pamasko na rin para sa aming mag-asawa, no? Couple vlogger. Dahil po, galing pa kami Isla in town. Masakay pa may pambot. Pwede ka naman ko'y vlogger nga couple, like, di ba? Marami. So, shoutout sa lahat ng mga Kalye kalye survey Yes, couple. surveyor dyan. No? Sa mga couple vloggers dyan. Tama. Ayan. Ayos. Pagpatuloy po natin yung ginagawa po natin, no? Wala pong nagbayad sa atin. Marami kasing nagsasabi na bayaran daw tayo, no? May kandidato pong nagpalikod sa ato, Kasi minsan, mga kaisla, no? Pag pumunta kami doon sa site or sa lugar na nagka-kalye survey kami, minsan itatanong nila, sino yung sino yung nagsugo sa amin? Yung iba nga, magkano daw yung bayad namin? Wala kami bayad, no? Ganun talaga ang buhay, no? Marami tayong bashers, ganun talaga ang pagbablog. So, shoutout sa lahat po Ano ka ba, yung mga, sumusuportang bashers. yung mga bashers kasi, lagi namang andyan yan eh. Kung hindi po dahil sa inyo, mga kaisla, mga vloggers out there, mga basher, no? Kayo Salamat. po yung nagpadami ng aming subscriber. Medyo ninantok na po kami. Oo. Alas 10 na ng gabi. Ayan, makikita naman siguro sa ating mga eye bags. Ayan, no? So, hindi nawawala yung eye bags natin. Hayaan nyo na. Sige. So ayan. Dito na po tayo sa public market ng Liloan, Cebu. Public market. Yung Liloan po,
sa hindi po nakakaalam. Yung Liloan po mga kaisla, north of Cebu yan, province of Cebu. Mhm. Tapos papunta kami doon, no? Papunta kami doon sa north. North Tapos province na yan. Okay. province of Cebu. Tapos doon tayo magkakali-survey, papungo doon. Tapos bus po yung sasakyan natin every time na pupunta tayo doon. So medyo After ng malaki-laki na po Liloan, yung plate natin doon. ayan mo na. So, after ng Liloan, Compostela next. Compostela, no? Mhm. So ngayon, dito naman tayo, no, sa public market po nila. Old public market po ito dahil po yung sa new public market po nila. Sayang kasi late tayo nakarating nang dahil sa ano. Ginabi na po kami noon mga kaisla Mhm. dahil po malakas talaga ang ulan Malakas yung that ulan time. eh. So, ayan, ngayon ayan. sa old public market lang kami Mhm. nagsusurvey. Hindi ganong marami yung ano dyan. Yung mga respondents namin dyan, konti lang. Pero buti na lang, sa awa ng Diyos, yun, nakakuha din kami ng taas-taas na buto. Okay. Pacquiao. Si Start tayo kay Pacquiao. Pacquiao. Pacquiao 6. Nakuha pa tayo ng 6. Ayan. Escuten. Isko, 10. 10. Lacson is 1. Lacson, nakuha pa tayo ng 1. Marcos, 45. Marcos, 45. Lini is 3. BP Lini, nakuha pa tayo ng 3. Bato is 2. Si Bato de la Rosa, So, nakuha pa tayo ayan, ng 2. undecided natin dyan is 32. 32. Yun, nakuha natin undecided ito, no? Tingnan nyo. Ganon pa rin. No? 2 digits pa rin po yung nakuha ni BBM dito sa Mhm. Liloan Public Market. Sumunod, yung sa undecided. Undecided Tapos- naman dito sa area na to. Market ng Liloan. Okay. Tapos naman po, si pangatlo. Si Mayor Isko. Nakuha pa siya ng 10 rito. Tapos yun, 6 kay Pacquiao, Okay. 3 kay BP Lini, at kay Bato. Nakakuha po siya ng 2. Panghuli naman po, si Si Lacson. Ping Lacson. So ayan mga kaisla, no? Tapos, Klaro. Ayan, nakikita niyo po Kita ba? medyo ano pa kasi, no? Kung napapansin nyo, kahit hindi na natin itali yan, kasi nasa total boss na tayo. Kung maumauho na natin, no? Grabe talaga. Mas lamang talaga si Marcos. Pero itatali pa rin natin. Kasi ito yung purpose natin na magtali tayo ngayon sa 1 to 16. Para alam po natin, no? Ang percentage po sa mga kababayan ko, mga Cebuano. Kung sino ba ang napupusuan nila sa darating na eleksyon. Kasi alam niyo po mga kaisla, no? This time, last week, you know, nagkakaraba na po yung mga candidates natin. Yes. Tapos yun, tamang-tama po ito. Pagkalye-survey namin bukas, kung sino ba ang mas lamang, ang nakaangat sa karaba na yun. Okay. Tapos, no, may dako-dako nga kausaban. Kay karon, gituboy man ni Presidente Duterte, kani si Bongo, no? Si Bongo po yung niya, pinalitan po si Bato. Tapos tingnan po natin kung gaano kalakas si Bongo dito sa Cebu. Tapos may 2 na nadagdag, si De Guzman at si Parladi. Parladi ba yun? General po ito. And of course, kasama na ang ating mga vice. Vice President. Ayan, kasama na sa ating Kalye Survey for tomorrow. Ayan. Tomorrow na po yan, mga kaisla. Bukas na yan. Tapos ngayon, sa Isko, no? Kung nyo sa mga balita, sa kasagaran, sa mga social media, no? Pumunta rin dito sa Isko. Tama. Marami pong nagsasabi na sino po ang sinasuportahan ng One Cebu. So, tingnan po natin kung sino po ang mas lamang sa lahat ng kandidato para sa presidente. So, ayan mga kaisla, no? Total votes muna tayo. Total natin hanggang 1 to 10. Then isama natin yung 6. 11 to 16. So, 1 to 16 na po yan.
Okay. Dapat sana mga kaisla, no? Dapat every 10 po. Yes? No? Pero, ngayon, hanggang 6 lang, part 6 lang po. Dahil, 16, hanggang 16 hanggang 16 siya. lang po. No? Hanggang 16 lang po yung itototal natin ngayon. Kasi, wala na si Bato. kasi nag-final na po yung November 15. No? So, okay lang yun. Ang importante is yung mahalaga. Okay. So, ngayon mga kaisla, no? Oo. Dito naman po tayo kay Manny Pacquiao. Okay, total votes, 96. 96. No. No, 210. Ah, 210, kasama na itong Ah. 114. Ayan. so, So, ito nakakuha po kasi, tayo ng ito lang kasi, nakakuha siya ng 96 plus 114, 210. total na lang, total na Yes, total mo na lang lahat lang. kasama Sige, to. sige, repeat lang. So, 210. 210. Ayan. So, ayan. Medyo malaki-laki po yung nakuha ni Manny Pacquiao. No? So, kasama na po itong Part one- 1 hanggang sa 1 10. to 10 Mhm. kay Manny, okay? So, dito naman tayo kay Isko. Mayor Isko. Nakakuha po Moreno. siya ng 1 to 1. 121. 121. Mayor Isko. Moreno. Yes. Tama, partner. Okay, kay Lacson. Lacson. 29. 29. Ayan. Kay Marcus naman, Marcus, BBM. 759. 7, 5, Yes. 9. Tama. Alright. Ayan na. Lenny is BP Lini, 103. Robredo. 103. Okay. Ayan. Bato naman is 29. Kay Bato. Ako pa tayo ng 29. 29. Tapos, undecided, 357. 3, 5, 7. So, Mahilig ayan. po kayo sa, swertres. Hindi naman to pwede swertes. Tatlo, Swertres Oo ganit. nga. Oo nga pala, Tatlo nga tatlo yan, pala. swertres eh. Pusik. Oo nga pala eh. Okay. Tumewe. So, ayan mga guys, kung napapansin nyo po, grabe ang lamang po ni BBM dito sa Cebu. Cebu City. Yes, oo. Sa mga kababayan kong Cebuano dyan, Magandang gabi. ang gandang gabi sa inyong lahat. Sa mga kababayan nating mga waray, Magwaray ka nga. ikaw lang magwaray. Okay. Mo po'y naggabi hayo, okay? At sa mga kababayan nating mga OFW, Good evening, good morning. Oh. yeah. Good evening, good morning, good afternoon. Sa iba't ibang bahagi po ng mundo. Kahit saang mga Pilipino dyan, saludo po kami sa inyong lahat. Mga guys. Pero ang gusto ko matutunan ng is yung Korean. Alam mo naman. Mahilig ako sa Korean. Asa to? Comment na lang po kung may mga Korean tayong mga kababayan Pilipino, no? Na nasa Korea. Comment down below. Marami, di ba? Marami. Ay, anyway, shout out sa lahat ng mga OFW dyan na nag-subscribe sa amin. Thank you so much. Salamat po ninyo tanan. Maraming salamat, daghang salamat. Paano ba yung Ohio? Hindi Ohayo ko, gozaimasu. tama ba yan? Ohio gozaimasu. Hindi ko alam yan. Okay, balik na nga tayo. Ohio Ayan, gozaimasu. Basta, salamat yung tanan sa pagsuporta sa Para among yung channel. Korean, ano ba? At sa lahat po ng mga silent viewer namin dyan, no? Ayan, thank you so much. Salamat po sa Oo. pagsuporta po ng aming channel, no? Sana po, At sa lahat din ng mga bashers, hello! Shout out na lang po sa inyo, bashers. ayun. Grabe po yung experience ng pagkakalya survey, no? Oo, no. Tapos, iba talaga pag nakatulong na tayo sa bayan dahil po, hindi po, basta content po yung ginagawa namin sa pagkakalya survey. Kung isa din po itong tawag nito,
paraan para po makatulong sa bayan. No? Dahil po, pulso po, harap-harapan po nating kinukunan, no? Ng pahayag yung mga kababayan natin dito, ng mga Cebuano, dahil sa Caris Survey na to. Salamat nga pala sa nagpauso nito, sa mga kapwa-vlogger namin. No? Nagpauso po nito si Vincent Tabigi, tapos si Ismi TV ko. Sila po yung nagpauso nito. So maraming salamat pala. Para sa kababayan pa namin na hindi na pa nakaka-subscribe, subscribe na lang. Mag-subscribe na. Ayan. Dahil po, konting pamasko Konting. na lang po sa amin. No? Hindi Ayan. po kami pagsahod sa YouTube. Bago pa lang kasi kaming, Naghihintay pa. May hinihintay eh. sana all. Sana all. Sana all. Oy, ayan sa Compostela dyan. Ayan, kita-kits. Bukas. Norte, patungong Norte naman po kami. Punta mga kami kasla. dyan bukas sa inyong lugar. Ayan, dyan na naman po kami magkakalye survey. Ayan. Tapos sa mga nag-participate po sa aming online survey, maraming salamat Yes, po sa inyo. thank you so much sa lahat ng Sa lahat po ng nagbigay Yes, thank you so ng much. pang-snacks, pamplete. Mhm. Salamat, no? Yes. Dako na kayo nagtabang na mo, mga sir, mga ma'am. Tama. Malaking tulong na po sa aming mga, no? Sa aming mga vlogger. Yeah. Kaya, Okay. salamat po sa pagsuporta ng aming channel. Mm-mm. Tapos, yun, medyo matagal-tagal na tayo nagkukwento, ano? So, ayan. percentage. Ayan, naka-ready na ka. After nito, matutulog na kami. Kasi ayan, parang zombie na kami, oh. Walang tulugan. Walang tulugan. Zombie na yung mga face. Okay. Iba talaga pag nag-YouTube tayo mga isang. Okay. So, ayan na. So, Saan na ba tayo? percentage. Voltage. Percentage na pala tayo. Okay. Pacquiao, nakakuha ng 13.06. 13.06%. Yes, percent. Samantalang si Isko naman, merong 7.53. 7.53. 7.53 Okay. kay Isko. Mayor Kay Isko Moreno. Lacson, may 1.8. 1.8. 1.8%. Ayan. So, Marcos is 47.2. 47. 47.2%. Ayan. 47%. Lini naman, may 6.41. 6.41%. 41. Kay pipiliin naman po yan. Okay. Kay Bato, same sila ni Lacson. Ping Lacson. Medyo 1.8% kasi may nagtabla po nito. nagtabla sila. Okay, undecided. Undecided po naman. 22.2%. 22.2. Okay. So, ayan po, ang total votes po natin dito is 1,608. 1,608. Yes. So, ayan. 1,608 total votes. Lagyan mo dito ng total votes. Total votes. Ayan. Iligay mo dyan. Okay. Ito So, po yung ayan. nagawa nating mga respondents. No? Umabot po tayo ng 1,608 katao. Grabe, ang dami talaga. No? Yes. Iba't ibang tao. Pero sabihin pa nila na scripted. Paano naman ma-scripted yung ganito karami? No? Hindi namin alam, hindi namin kilala yung mga tao na yun. Pero scripted daw po yung ginagawa ng Kalye Survey. Anyari? Grabe talaga. Alam mo naman, di ba? Hayaan mo nga sila. Sabi nga, love not hate. Ayan. Yung word na yun, love not hate. So, ayan. So, 1,608. 1 to Part 1 hanggang sa part 16 na yan. So, ayan. Kasi nandito pa si Bato.
Ah. Then after naman ito, bukas, Compostela, ayan, iba na. Iba na ang ating paandar, like this, Tapos dito yung boats nila. Yes, ayan. May ganun na bang effect? Nanana na tayo. Nanana na tayo. Sino iboboto nyo? Tapos na nagtatanong po mga guys, lalo kung sino po ang iboboto namin. Yes, tama. Amin. Atin lang yun. Atin. Hindi nga dapat kasi Ah. dapat kasi kami neutral lang, di ba? So, para Neutral lang po yung sa amin. Dahil po baka mabahiran, no? mabahiran ng anong Hindi, baka sabihin po nila na Yes, bias. bias po kami, no? Yes. So, hindi po kami bias dito. Mhm. Dahil po, alam nyo na, siguro, comment down below kung sino po yung vice at presidente namin. Comment. Tagana lang, matagana. Bali, ano lang, anong tawag sa Tagana? Tagalog? Hulaan. Hulaan nyo lang, mga guys, laro. Hulaan nyo kung sino po yung president at vice president What if namin. maghula nga sila? Hindi naman, wala naman tayong sagot, di ba? Oo nga, kasi balas. Anyway, ayan, tapos na tayo para para Tapos ngayon, mga guys, laro. Grabe. Nangunguna, waylain, Marcos, BBM, Bongbong Marcos. Ay. Nanguna, diri sa atong isla. Yeah. Diri sa among Cebu City. Mhm. South, pasaw tayo. Sa Tapos, yun, papunta tayo sa north. North naman po tayo. Ay, sa north pala yun. North nga. Tapos, North ba, South? North. next month siguro, or ano ba, pa-south naman tayo, no? Doon tayo sa lugar na nagbigay po si Manny Pacquiao ng 1,000 doon. Tingnan po natin kung, Puntahan natin dyan. Saan tayo matutulog? yun, Kalye. tolog lang tas ko, dalat karton. Medyo malayo na kasi yun eh. Hindi pwedeng uwi kami rito sa isla dahil Oo, Yun. baka may pagpunta pa lang namin doon, isang araw na. Ang mga tuwa sa adlaw na. Tapos muli pa may diri na, logi. Delikado. Dala may karton mga guys, lalo. At may matog. Puntahan natin yung sa Toledo. Ayan, Papunta doon. abang-abang. Abang-abang lang mga guys la. Abang-abang po. Sana po, suportahan po nyo po yung channel namin. No? Subscribe na lang. Subscribe. Yes. Tapos, para updated po kayo sa Kalye Survey dito sa Cebu. No? Okay. Para malaman po ninyo. Dahil po, sa hindi po nakakalam, yung Cebu po, mga kaisla, no? 3 million plus yata yung mga botante rito, registered voters, no? Sa Comelec. Grabe, ang dami, no? Bitaw, anam na siya. Magkwentuhan muna tayo. Don't skip ads muna. Don't skip muna para konting tulong na lang sa aming pamilya, no? Dahil may bata pa kami natutulog na. Gatas pa. 2 years old. No? Tapos, yun. Sa lahat po. Lahat. Salamat. Dagang salamat yung tanan, mga bay, mga Bisaya. No? Salamat yung tanan. Kay kung di po tungod ninyo, no? Kaya hindi dahil sa inyo, wala po yung channel namin ngayon. Kasi kung walang manood, siyempre, hindi na namin ipagpatuloy yung ginagawa namin. Walang manood. Pero, kaawa ng Diyos. Meron. Grabe, ang dami talaga. Yes. Salamat po dahil po dito sa Cebu. Yes, blessed po kami kasi andyan kayo. Yeah. Ayan, thank you so much. We're so blessed. Thank you, guys. Napili po yung Isla de Olango, no? Na panoorin nyo. Panoorin mo yan. Oo nga, panoorin. So, ayan, magbababay na tayo kasi Medyo, may lakad pa tayo tomorrow, di ba? So, may magsusurvey pa kami tomorrow. So, ayan na, para makabawi kami sa aming mga eye bags. Ayan, kaya tatapusin na namin to. Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe, sa lahat ng sumuporta sa aming channel. Online survey, thank you so much. Nanguna po dito, waylain, Bongbong Marcos lang, mga kaigsunan ko. Nakuha og 47.2%. So, lagyan mo ng 1 dyan. 1. Number 1. Number 1. Number 2,
Number 2, yung si Undecided. Undecided. Yung pangalawa. Number Undecided po. 3. Tingnan po natin si Undecided mga kaisla. Yung mga tao na hindi nagdesisyon kung may kausaban ba, no? Dahil, Yeah, okay. dahil nandito na si Bongo, no? Tapos, Magbabago na ata yan kasi final na tong ano na to eh. final na. Dahil yung Yes. iba po nito, hinihintay po nila si Sara Duterte na tatakbo na pagka-presidente dahil lang decide sila. So ngayon, nasa bias po si Ma'am Okay, Sara. So, ayan. So, I Inday think Sara. may pagbabago ito. Baka tingnan lang natin kung ano ba ang epekto nito, no? Okay. Sa ating Okay, number 3 naman dito si, Manny Pacquiao. Manny. Yan, number 3 siya. Number 4, klaro ba dito ilagay sa baba? Para klaro. Number 4 Number naman po, 4 si, Isko. ayan, Isko. Isko Moreno. Number 5, ito si Lini. Si Ma'am VP Lenny. Lini. And then, ito, number 6 and 5, same nagtay lang. po. Nagtay po sila. So, ayan. Saan tayo nagsuot? 6. Kahit sino lang dyan. Puro na sila 6, silang duha. Tayo kasi. So ngayon, recap. 47.2, 22.2, 13.06, 7.53, 6.41, 1.8. Yung dalawa, si Marcos. Ayan. at si So, Bato. yan po ang ating ranking. Yan, may ranking tayo. So ayos talaga. Grabe. So, ayan. Thank you so much again. Once again, thank you so much. Salamat. Thank you so much. And, ayan, total, beer na ngayon. So, Merry Christmas po sa inyo. Merry Christmas and a happy subscribe. So, ayan. Matutulog na kami. Bye! Bye-bye.